Good morning sa ating lahat at welcome sa panibagong araw at panibagong vlog. So ngayon lang ulit ako nakakapag-vlog at ngayon lang din ulit ako makakapag-biyahe mula dito sa Manila hanggang sa Bicol, Manila to Legazpi City, Albay. So ayan, samahan nyo ko sa aking biyahe dahil update natin yung mga dadaanan kung may nagbago na ba dahil medyo matagal-tagal tayong nakabiyahe sa ngayon. Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. Time check natin is 3:28. So bali dadaanan ko lang yung aking pasahero dito sa Makati at sa Alabang. So bagong lahat pala ay Happy Mother's Day muna sa ating lahat, sa mga nanay at magiging nanay pa. Yan, Happy Mother's Day po sa ating lahat. So tara, biyahe na tayo sa ngayon para medyo maaga-aga din tayo makarating doon sa Albay. So let's go, biyahe na tayo. At muli nandito na tayo sa MacArthur Highway. So napakaluwag ng kalye ngayon at maaga pa. At isa nga pa nga pala, araw ng linggo ngayon, kaya sana naman hindi kami matraffic mula dito sa Manila hanggang sa Albay. So samahan niyo po kami, Lord, sa aming biyahe na ay ligtas mula rito sa Manila hanggang sa Bicol. Stop over muna kami dito sa Timonan, Quezon. Ayan, kami ginagawa pala rito, maraming repair kaya medyo nadidelay yung biyahe. Ngayon lang ulit ako nakapag-biyahe kaya ayan, medyo nanibago tayo sa biyahe, pero dahan-dahan lang kasi ayan, aabot din tayo, hindi naman tayo nagmamadali. O kagabi masyadong na-delay daw yung mga bumiyahe kasi yun nga, doon sa may Pagbilao traffic, pagkalampas mo ng Pagbilao bago mag-get ng sigsag may ginagawa, at dito sa sigsag mismo pagpasok may ginagawa din. Ewan ko lang doon sa may pagbaba, makikita natin yan pagdaan mamaya. So yun, mayroon nakakilala sa akin dito na huminto din sa stopover sa Timonan. Bale panood niya daw ako sa YouTube, kaya yun binigyan ko si sir ng sticker. Sabi niya pabalik-balik lang daw ako. Yun ka dati kasi marami kong upload sa YouTube talaga.
Kaya pala nadidelay yung mga biyaheng Bicol dahil dito sa mga repair. Napakadami. Pag umpisa namin kanina doon sa Sigsag, may ginagawa pababa, ito ginagawa din. Yan. Kaya pag nagkasabay-sabay, matinding ano to, delayed. Kakatapos lang ulit namin kumain dito sa Tagkawayan, Quezon. Bale, sunod dito is Del Gallego na. At siguro dyan mabilis-bilis na yung biyahe namin kasi wala na siguro gaanong nire-repair dito kasi bandang Quezon na talagang sunod-sunod yung mga repair ng kalsada, kaya medyo natagalan kami. Yan, so gusto nyo kumain dito at pakaluwang ng parking. Pagpasok ng Tagkawayan, Arco, bandang kaliwa. Maganda yung restaurant dito, malinis yung CR at ang luwag ng parking pa dito. Sana mga alas 3 yun, nandun na kami sa Legazpi para makapagpahinga din tayo ng medyo maaga-aga dahil kagabi talagang di gaano nakatulog dahil maaga rin tayong malis ng Manila. Wala nang checkpoint. Wala na, dati dito may checkpoint. Del Gallego wala na ngayon. Ganyan lang sana, wala nang harang-harang. Nakapasok na tayo ng border ng Albay. Dito dati may checkpoint sa unahan. Tingnan natin kung nandiyan pa sila. Municipality of Pulangi. Wala na checkpoint. Ito dati. Dito banda. So wala na checkpoint dito sa Albay. Clear na. Shout out nga pala sa nakasabay ko kanina dun sa Timunan, pagginto namin stopover. Bale, nakilala niya kasi ako na sabi niya ikaw pala yung vlogger, sabi niya, madalas kita nakapanood, pabalik-balik ka lang ng Bicol to Manila. So nakalimutan ko kasing tanungin kung ano pangalan nyo sir at kung saan kayo papunta. Yan, kung saan man po kayo papunta, ingat po kayo sa inyong biyahe. Nandito na pala ulit ako sa Bicol. Kakatapos ko lang magatid sa Legazpi City. Yan, medyo inabot na tayo ng kaunting dilim dahil itong dinadaanan ko is medyo bundok kasi yung napagatidan ko sa barangay Humapon dito sa Legazpi. Siguro alam to ng mga taga Legazpi na yung lugar nila na medyo mataas na nga. So ayan yung naging biyahe na naman natin magmula dyan sa Manila, from Valenzuela City, dumaan ng Taguig at Alabang. Pinikap ko yung mga pasahero ko at yun, pupunta sila dito sa Legazpi. At yan, naka-atid at nakarating na naman tayo dito ng maayos. So wala nang checkpoint na kahit na na nadaanan tayo. Kaya sa mga magta-travel dyan, open na po. Pero aywan ko lang patapos ng eleksyon kasi baka sabihin
Sabi nila baka ganun ulit pero wag naman sana. So masarap bumiyahe pag ganito dahil nga ayun, wala na tayong kailangan i-produce na kung ano mga requirements pauwi dito sa Manila, pauwi dito sa Bicol para Manila to Bicol. Yan. Yun, so maraming salamat sa panonood nyo naman ng aking vlog sa araw na to, kahit na medyo natagalan tayo nakapaggawa ng vlog kasi nga pag nasa Manila lagi tayong busy sa biyahe araw-araw, minsan gabi na kung makauwi kaya wala nang time makakapagawa ng video sana, kaya lang yung pag-i-edit doon tayo mahirapan pagdating ng gabi kasi minsan 9 or 10 PM na ako nakakauwi, kaya yun medyo hirap talaga sa ganong trabaho pa. So ayan, habang nandito bukas siguro gagawa pa tayo ng mga vlog habang nandito hanggang di pa nakakabalik ng Manila. Maraming salamat na naman sa panonood ng aking biyahe at vlog sa araw na to. Thank you po and God bless sa ating lahat.